Ang arkipelago ng Japan ay binubuo ng 6,852 isla. Ngunit nito lamang Agosto, may lumitaw na isang isla sa teritoryo ng bansa. Ano ang isla na ito na sinasabing lubhang mapanganib? Yan ang ating pag-uusapan. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa channel na ito at mahilig ka sa mga ganitong content, ay mag-subscribe ka na. Tapikin mo na rin ang kampana para tatapikin ka rin ito kapag may bago akong upload. Maraming salamat po at tara na! Malapit sa isla ng Iwo Jima sa Japan. Maganda ang panahon. Tahimik at payapa ang karagatan. Nang biglang nagliparan papalayo ang mga ibon na animoy natatakot. Isang mahinang dagundong ang maririnig sa ilalim ng tubig. Pagkatapos ay nasundan ito ng nakabibinging katahimikan. Maya-maya, naglitawan ang mga bula mula sa ilalim. Nagsimula sa kaunti hanggang sa dumami ng dumami. Ang kaninang tahimik na karagatan ay biglang kumulo at sobrang init nito. Napakalawak ng sinakop ng mga bula at ilang sandali pa, kumawala sa hangin ng singaw nito. Hindi nagtagal, tumigil din ito. Naging kalmado ulit ang karagatan na parang walang nangyari. Ito ay naganap noong 2010. Makalipas ang lagpas isang dekada, Agosto 2021, muli itong naganap. At sa pagkakataong ito, hindi lang pagbula at pagkulo ng tubig ang nangyari. Steam and gases ang kumawala at bumulusok pa itaas. Sobrang taas na kung susukatin, kasing tayog ito ng dalawang Mount Everest. Isa palang nagising na bulkan ang nasa ilalim ng karagatan malapit sa isla ng Iwo Jima. Ayon sa Forbes, ang bulkan na ito ay tinatawag na Fukutoku o Kanoba. Pagkatapos maglabas ng usok at gas, tumambad ang isang isla na may hugis na sapatos ng kabayo. Ayon sa mga seismologist, ang isla na ito ay dulo o tip lamang ng isang napakalaking bulkan. Naniniwala sila na maaari pang lumawak ang isla na ito sa hinaharap kapag patuloy na naging aktibo ang naturang bulkan. Kung sakaling ito ay maging permanenteng isla, ito ay dadagdag sa teritoryong nasasakupan ng Japan. Ang pangyayaring ito ay hindi na isang hindi pangkaraniwang pangyayari, lalo na sa Japan. Marami ng mga isla ang nabuo sa ganitong paraan sa kanilang teritoryo. Paano nga ba ito nangyayari? Ano ang kaibahan ng bulkan sa ilalim ng tubig at bulkan na nasa surface? Ang bulkan sa ilalim ng tubig ay hindi sumasabog na kagaya ng bulkan na nasa lupa. Dahil sa dami ng tubig sa taas nito, lumilikha ito ng matinding pressure at sa oras na magpakawala ng lava ang bulkan, mabilis itong aagos papunta sa sahig ng karagatan at unti-unti itong lalamig at titigas. Ang lava na ito ay bumubuo ng makapal na layer ng lupa at kapag paulit-ulit na nagpakawala ng lava ang bulkan, kakapal ng kakapal ang mga tumitigas na lava. Magpapatong-patong ito at magiging isang bundok. Sa patuloy na pagputok ng bulkan, tataas ito ng tataas hanggang sa isang araw, lilitaw at lalagpas ito sa tubig na may anyo ng isang isla. Ayon sa pag-aaral, libo-libo o milyong taon ang inaabot para mabuo ang ganito. Madalas ang mga underwater volcano ay hindi na umaabot pa sa surface at nakakatulog na ito ng panghabang panahon. Tinatawag ang mga itong seamounts. Ang mga bulkan ay hindi naman talaga pagwasak lang ang hatid. Sa katunayan, nakakatulong ang mga ito sa ating planeta. Ang nagbabagang animoy likido na lumalabas sa bulkan ay tinatawag na lava. Subalit kung ito ay nasa loob pa at nasa ilalim pa ng lupa, ito ay tinatawag na magma. Ang molten metal na ito ay nagtataglay ng elemento ng halos lahat ng chemical substances. Ang mga abo naman ay nagtataglay din ng iba't ibang elemento at ang lahat ng ito ay nakakatulong sa pagyabong ng isang lupa. Dahil sa mga chemical elements na dala ng bulkan, nagkakaroon ng mga bakterya hanggang sa magkaroon ng life forms. Karamihan sa mga bulkan ay nasa isolated places, kaya naman maraming mga unique species ng mga bakterya, insekto at mga hayop ang dito mo lamang matatagpuan. Hindi nirerekomenda na tirahan ng mga tao ang islang kagaya nito. Isang halimbawa na lamang ang volcanic island ng Aogoshima. Noong late 1700s,
Mayroon itong populasyon na mahigit sa 300 katao. Isang araw noong 1785, maaliwalas ang panahon. Walang nag-akala na may magaganap na sakuna. Malaking pagsabog ng bulkan ang naganap. Nasa 130 to 140 katao ang naglaho. Ang buong bayan ay nabalutan ng abo. Pagkatapos nito, nanahimik ang bulkan sa loob ng 200 taon. Muling naisaayos at napaganda ang bayan. Sa kabila ng posibilidad ng panganib, ayaw ng mga tao ditong lumisan. Parami ng parami ang populasyon ng isla. Tila ba binaliwala na nila ang posibilidad na anumang oras, maaaring magising ang natutulog na bulkan. Walang makakapagsabi kung gaano kalaking pagwasak ang maaaring ihatid nito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan mo ito ay aasahan kong pipindutin mo ang like button. Pakishare na rin po ang video. Subukan mo na rin panoorin ang iba ko pang video. Nag-upload ako ng mga videong tungkol sa kasaysayan, mga trivia at iba't ibang mga kwento. Hanggang dito na lang at aasahan ko po kayo sa mga susunod na video. Hanggang sa muli, ito po ang Wonderman Files.